January 25, 2024. Sa oras na 7:28 ay kasama niya na ang cool na Uncle Dago. Kasama ang mahilig magpabata. Siyempre, hindi naman halata. Yummy at 40. Hot na tita Tanya Chinita. My Chinita, girl. My Chinita, girl. Ikaw ba nagte-text ka, nagchat ka sa tabi ng daan? Hindi. Basic. Hindi. Safety mo lang yung cellphone mo. Hindi ako. Oh. Tsaka yan billing ko lagi sa anak ko. Nak, protocol natin, huwag kang magchat-chat sa jeep at magte-text at lalo pag nag-aabang at pag naglalakad. Yun na nga. Hold up, prone. Yun na nga nangyari sa isang teacher na sa may bandang tondo naglalakad siya. Habang nagtitext siya, nadaanan siya ng riding in tandem. Snatcher. So, na-snatch yung phone niya. Buti na lang, activated yung kanyang GPS tracker ng phone. Uy, nice. So, natuntun. Kasi kinabukasan pa siya nagsumbong. Siyempre, it's a traumatic experience. So, nagsumbong siya sa ating kapulisan and kudos sa ating kapulisan dahil nga natuntun nabalik yung cellphone. Kaso nga lang yung kasabwat, nakatakas na. Yung ng hablot, identified yung snatcher na siya talaga yung ng hablot. Madali na yan. Umamin din naman yung snatcher. Sabi niya, kapos lang daw siya sa pera. Ano ba sasabi mo sa snatcher na yan? Tama naman. Message mo. Kapos nga daw siya sa pera kaysa ng snatch. Ano sasabihin mo? Kung ako yan, ako sniperin ko yan. Ano isasagot ko sa kanya? Pagwapo siya, charat! Pagwapo siya, akin ka. Halika, magbagong buhay tayo. Pag ganyan talaga kayo, pagwapo, magbagong buhay. Pag pangit, ikulong yan. Pero yun basic. Kung ako yan, ako sniperin ko yan. Pero alam nyo, totoo yung sinabi mo yung Tits, magbagong buhay. Kilala mo si Boss Toyo? Boss Toyo, yes. Aminado si Boss Toyo na naging snatcher siya before. Diba? Pero kita mo naman ang binago niya yung buhay niya ngayon. Naging trending siya, naging viral siya. At may isa na siyang legit na businessman. Diba? So hindi, porke may naging... chance naman. Okay lang ba sa'yo? Mag-i-snatch ka na lang? Or yan na lang gusto mong maging trabaho? Lamang ng kapwa mo? May chance pa pong magbago. Di ba? Kaya Mang-Kanor, magbago ka na. Bago ka na, Mang-Kanor. Excuse me. Ako, nagsisilpon ako. Dalawa yung cellphone ko na ginagamit. Yung isa, nilagyan ko for snatch only. Kapag dumaan niya, snatch niya. Okay. Giveaways ko na yun sa snatcher. Giveaway mo na yun. Hindi ko yun kukunin kasi dikipad yun eh. Ano ka ba? Siyempre, nag-upgrade na din yung mga snatcher. Babato pa sa'yo, tutok-tok sa ulo mo yun. Ayaw ba nila ng 31, 33? Hindi sila makapag-Facebook nun, Mang-Kanor. Pero meron na yung 3310 na maliit, di ba? Hindi sila makakapag-Facebook nun. Siyempre, mag-download pa sila ng Gcash. O paano mo ma-download yung Gcash ng snatcher? Yun na nga Yun na nga, Mang-Kanor. Kaya wag na lang. Basta sniperin ko yan. Pag nakita ko ng snatcher. Kawawa yung mga teacher natin na nagtuturo lang ng ano. Diba? Good moral and character. Sakto yan. Kaya shout out sa mga teacher. Sa mga snatcher. Bagong buhay na kayo. Yung mga snatcher. Mga teacher. Ay, bakit? Kasi laging puyat eh. Siyempre kasi nag-check ng test papers yan eh. Yung teacher? Yung mga snatcher. Kasi syempre, deadline na ng submission of grades. Kaya puyat sila ma'am tsaka sir. Yung teacher. Na snatcher. Sabi kasi ng principal, okay, bukas na puwapasahan, hindi makapagpasa, may penalty. Yung teacher? Yung snatcher. Kaya yun. Sabi niya, may daladalang rifle eh. Yung snatcher? Yung sniper. Kaabang nasa ibabaw ng building. Yung sniper? Yung snatcher.
Oo. Ay, gusto ko manood ng mga ganyan yung nasa building tapos mababaril nila, swak na swak yung nila, target nila. Ay, movie na sniper? Yung Snatcher. Kitang-kita yung bag ni Bam eh. Ng Snatcher? Hindi, ng sniper. Kaya, hinablot yung bag na coach. Hinablot ng Snatcher? Ng sniper. Ang galing. Anong tawag dun sa, sa mga pinag-aaralan ng techniques sa baril? Techniques. Sa baril? Baril ng sniper? Ng Snatcher? Ibang putok yun. Putok ng sniper? Ng Snatcher. Uy, may amoy pala. Ay, nako. Pero in fairness, magaling magturo ha. Yung teacher. Yung Snatcher. May mga dinidisipulo palang mga panibagong Snatcher? Sniper. Sniper, yan. Mga SWAT na sa SWAT team. Nasa SWAT team. Ay, yung sniper? Snatcher. Kasama sa SWAT. May hawak pang K9 na aso. Yung sniper. Snatcher. Wow, nag-upgrade. Naka pa nga, uniform para hindi mo talaga mahalata. Yung sniper? Yung Snatcher. Pero ang daming gwapong ganyan, no? Kaya crushable sila. Na, na sniper? Na teacher. Ay, hindi ka talaga mag-absent pag gwapo. Yung teacher. Yung Snatcher. Sabi ka na wallet mo! Sabi ng Snatcher? Sabi ng sniper. Ay, kaya pala eh. May dalang rifle, kaya wala kang magagawa. Yung sniper. Yung teacher. Oo. Baka ano yun? Chok lang ang dala nun, tsaka eraser. Grabe ka naman. Ay, nung teacher? Nung Snatcher. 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 Ay, nako. Susunod na patambalang. Nicole Yala. And Chris Chupel! Huwag kalimutan sa February 6 may pasabog ang MBC. Kung ano man yun, abangan! Abangan mo yan! Pasabog, grabe! Nakakabaliw! Mamayang alas 2 ng hapon, kita-kits tayo dyan sa may barangay Daang Bakal, Mandaluyong City para sa ating Love Radio Basketball 3-on-3 Challenge! Kaya huwag kalimutan ha, sabay-sabay tayo dyan. Alright, dagang salamat sa pagpaminaw. Shout out kay Uncle Louie Rivera, kay Uncle Noriel Agpalo, sa lahat ng mga mananahe, Auntie Lorna Ulieras, Mag-Allen Canteen, lahat. Mga taga Bacoor City Hall, hello sa inyo lahat. Taga Bacoor, hello. Good morning, good morning. May Strike Beer Revelia, good morning. Boss Dennis Abelia, Kuya Bobby, hello. Liza, Joy. Ayan, tuloy-tuloy tayo. Ito na lang. Kasi wala na tayo. Alright, maraming salamat sa pakikinig. Nakasama si Tita Tanya Chinita. At Uncle Dagol na palingon-lingon pag may duman chicks. Chicks ba yun? Ito po ang 90.7 Love Radio. Feel good morning!